Niyata kayo 2-2. Batang Candado versus Puerto Ricans. Pipta pangingay! Yo! Kami muna yung host nyo ngayon kasi lumalaban yung host natin. Freezer, So, right side, introduce yourself. Pilot. Sa dalawang kampuan, ang pangalan ko, makatanggal mo sa mawasak ni kung lumaban sa aking magulang ituloy ka. Animal kasama ko, kaya tawag mo yung paglaban mo sa Pacific, nga kada adlaw madungog. Daghan og kaila kay siya walay libog. Pag meron ka problema, madali lang siyang hanapin. Bulong mo lang sa hangin, agad-agad siyang darating. Siya ay mabait, malupit kapag ginago. Pagiging positive ay magiging negatibo. Wala. Shout out sa akong mga sponsor, kay Sano Rorama, kay Kogon, kay Sano Kogon, SM Ayala. Okay, BG nga pala, your host. Okay, malaking shoutouts kina Unams Composta, Batang Candado. Bigyan namin ito ng magandang laban. Salamat sa suporta, salamat. Okay, let's go. Battle MC to my left, we got Unams, Way Batasan, Batang Saan kami? Trip lang, cause we get high. Way Batasan, Way Batasan, Way Batasan, Way Batasan. Ready to party, bunal na ta. Lihok na mo, mag-chill na puta. Asa ang party, dito magtapok. Way mga tulog, aron way maghagok. Sayo og Candado Records, Crazy Family Bad Boys. Shout out sa tanan na diri sa Puerto karon. Composta, Nacionalidad MCs, Batang Candado Records, Urban Rhymes, and respeto sa tanan taga Puerto. Let's go. Unams tsaka Composta. Joy. Ilong nanda. Yo! May gabi sa tanan. Palakpakan mo na. At last sa wakas, liabot ragidang adlaw na nakakontra kog aktivista. Piling artista na sabadista, palaging nakita kahit sa piyesta. Eto sila. Wow, ang saya. Composta, tirahin mo na. At sa lahat Kainin ko pa. At sa lahat ng mga nandito, kayo'y aking binabate. Magiging maganda ang inyong gabi. Puwera lang sa aming katunggali. Pagkat ang pagtapatin tayo'y isang malaking pagkakamali. Ito yung tunog na, kakalabog sa, ulo mong bugbog na, kaya paniguradong durug ka. Bisanun saon, ang inyong dagway lisod. Gatubang mo, pero muraman mo nagtalikod. Busa galibog ang akong utok, kung inana akong dagway, dugay na ako naghikog. Kay since birth, mga pangit man mo, wa na mo'y mahimo. Di tamo amigohon, maskin kapila pa mo maligo. Kay sa inyong mga lawas, dagko kay mo og mga kaon. Kay tanan itulyukan inyong gapangatuan sa taon manirado. O kung mga ni sila, tulong ka kaldero yabo, istak pa lang yun to. Yo, kontra na mo karon si Boy Tahop o si Dodong Pasaw. Sa kabugat sa inyong lawas, kung muambak mo, di moabot isa kadangaw. O ka ng mga babae diya, ayaw magpaliwat aning mga puta. Kay tungod sa pagkababoy, ani sure ko, back 10 ang resulta. Hoy, tungod sa inyong pagkatambok, kung timbangon mo, guba permi ang timbangan. Kamo nga mga rapper sa flyover, angay paligsan. O sige, kabalo man ko na nag-andam ni sila og ribat na sa ilang mga pagkatambok. Tirahon ta ni sila, himuon ko nigniwang. Niwang? O sige. Ay na lang. Kay murag di ko ganahan. Ang inyong mga dagway murag original sigbin. Kay inyong mga sampot sa dagway na namalhin. Ug abi man siguro ninyo agun sa inyo ingon sa amuha na mag-written, di na mi kinahanglan og sulat. Kay mas bastos pa inyong dagway sa bilat. Di ba? Di ba? Ang sakit manunta ni Francis Sim katong unsa tong sakit ni Francis Sim pre? Leukemia. Leukemia. Dapat sa mata tumudikit. Nganong sa inyo sa baba man ni pikit. Kay yelo mo og ngipon. Ug kining duwa wa na ni mabuhat. Dili yelo sila og ngipon, langutin murag kadako sa hipon. Oh. Kay kini bulaganan og bae, duolonon og bayot. In short, gamay og utin. Kini
Bulagana na ganig bae, layo unon pagbayot. In short, baho kag utin. Ay. Go to right side. Harder than BG. Okay. Okay, kapag kami ang bumabattle, this palagi sa amin, kami daw ay mataba. Okay lang, kasi mukha naman kaming artista. Yeah. Kaya tinuotong istorya ni Mista nga ako ay nag-upload sa video scandal ni Wally Bayula o ni Chito Miranda. Musa pagbantay sa ako Kaya doon na ba kayo video scandal sa imo, katong nakika-sex kilid sa Ayala. Kabalo mo kinsa ka-sex niya? Tumbad siya o kapangayog piso sa kalsada. Ikaw saan? O gano'n masayod sa kabay. Tinuod nung kaingon ni Mista nga ako'y nagbomba sa limkit kay. Musa pagbantay, kay sunod ako bombahan inyo ng balay. Sa wakas, nagtagpo na rin ang ating landas. Ito na ang oras na inyong ikinamamalas dahil durog kayo sa amin para sinaing na bigat. Dahil kapag kami nagsanib pwersa, sing lakas pato ng sanib pwersa ni Goku at ni Vegeta parang Super Saiyan. Dahil sa bagsik ng aming pwersa, di nyo kami kayang hadlangan. Dahil sa utak namin parang si Sylvester Stallone sa pelikula niyang Escape Plan. Dahil sa amin parang lang kayong institusyong nagbigay korupsyon sa ating lipunan. Ultimatum versus pork malis. Ay, wala. Kaya, di ba ang ilang pangalan silang grupo ani Batang Kandado? Batang Siyempre, kanda. Batang Kandado? Yeah. Unsay Kandado? Gusto ninyo, yabihan ko ng inom ninyo? Unsay ngalan na nila? Kompusta. Hoy! Hoy! Bisag magkumpusta! Kung kanta, lyrics pa rin ang mangingibabaw! Ha? Dahil kumpusta, tatabunin ka lang ng aking mga letra dahil mas magaling pa ako sa iyo, tanga! Kung sa'yo ngalan na Yunams Auditor. Hoy, Yunams Auditor! Hindi mo mauudit ang utak ko kahit gumamit ka pa ng calculator! Ha? Kasi, ang utak ko kayang mag-edit ng mga letra at ibahin ang eksena, kaya tawagin mo akong movie editor. Ha? Kaya Yunams Auditor, jaka na lang na imong kauban kay pareha mo mga angol. Okay, selang istorya sa amo gusto unta ko mo ribat. Mo istorya og kusog. Di ko ganahan og ribat. Kay ang linya lanay, way kusog. Pero sige. O sige. Tambok me. Obviously we are healthy. Time. Sa inyo kagagmay, halata kamo nga positive sa TB. Og bisag ga eskwela ka karon, kaya tikang sumbagon. Ha? Wa to kay balon pero na kay alawan sa ngipon. Imo kami kay kapaligsan og tison. Ug ang imong baba lami kaayo inuton. Agoy, og bisag full charge mo karong gabi una, may go mo sa akong letra mabater empty na ka. Ha? Dahil kapag bumuga kami ng mga letra, sing lakas pa to ng baril ng rebelde. And for your info, kami ang nag-utos na guluhin ni Normiswari ang Zamboanga City. Ha? At para malaman nyo, May pinag-aralan din ako. In fact, naging guro ko nga si Umbra Cato. at bilang isang rebelding kasabwat, nagiging matalik ko rin kaibigan si Malik Sarip Abwa. Kaya lumuhod kayo sa amin. Luhod! Kasi ako ang Panginoon ng digmaan, kaya tawagin mo akong warlord. At grabe! Dalawang banat, komposta, tsaka yun na. Yo! Anong kombinasyong Vegeta at Goku? Nagkakamali kayo mga bobo. Baka kombinasyong Mojako at Doraemon. Oh, di ba sabi nila artista sila? Oh. Ito si Jimmy Santos at saka ito si Bintong. Oh, nganong gipaatbangan man mininyog mga abnormal. Putot ning animal kay abiniyag si refer ang kurtal. Oh, kamo ang tanan dahilan nga anong nagkagubot ang Mindanao, ipadakop ni sila. Pero dili sa pulis, sa tanod. Kaya inyong mga dagway, murag tari sa manok, tahod. Sa amua, kay kamo, wa pa mo'y naabot.
Ang inyohang kaputot, taman rana, di kaabot. Ug niingon pa siya sa limkit kay sa bomba kuno siya ang nagpabuto. Bot-bot nimo. Di man gani nimo mahimo nga pabuton imong utot at tubangan sa dagang tao. O sige, laro na, bars to bars ang gusto nila. Sige, pagbibigyan natin. Yo, di ba sabi ko kanina sa inyo na di na kayo titirahin ng taba kasi may ribat na kayo. Ibahin ko na at itutuloy ko na. Di ba sabi ko, titirahin ko kayo ng payat. O ito, katawan pa ba yan? Parang hindi. Natamaan ka yata sa malnutrisyon. Baka gusto mo ng bindisyon. Ito ang katawan kapag every week kinukumbulsyon. Turuan kaya kita ng leksyon nang malaman mong anong solusyon. Dahil ba malapit ng eleksyon, doon kayo sa puwet nagpapa-injeksyon. At di na daw kailangan lagyan ng losyon. Yan daw ang sekreto ng kanilang federasyon. Ano ang rason at ang iyong intensyon? Kaya ba payat kayo? Dahil di kayo invited pag may okasyon. Oo, maghintay sa rasyon pag may selebrasyon. Dahil di kayo sikat sa amin ng buong atensyon. Wala kayong koneksyon, buhay nyo walang direksyon. Katawan na ito, bulaos ug lechon. At ang matalo kami sa laro, that was my big promotion. Kilala ko na ang alam na namin ang estilo nyo. That was my big promotion. Di nyo na kami masisindak sa mga pinakita nyo na atensyon. Kaya inyong mga dagway, mga kulang man sa injection. Habang hinuhukay ko yung kalaliman nyo, unti-unti na naming natatanaw ang aming pagkapanalo. At pag kayo ay aming ginulpi gamit ang mga kandado, panigurado kayo ay bugbog sarado. At ako'y magsisilbing Guillermo Tolentino, pagkat ako na mismo ang uukit sa sariling ribulto ng aking tagumpay. At dahil nga sa baog ang iyong lakas ng loob, di mo magagawang magsilang ng katapangan. At pag nag-triple time kayong dalawa, alagong bursa, ako yung magagarote sa iyo ng walang humpay. At kung feeling mo naman ikaw si Boy General Gregorio del Pilar, pues ako yung pasong tirad, sa akin ka mamamatay. At ang biglaan yung pagsulpot sa kulturang ito ay mahihalin tulad ko ng buong buo. Ito ay katulad sa pakikiepal ni Andres Bonifacio kay Apolinario Mabini, kaya bigla na lang sila nagsama sa 10 piso. Yes! Time! Thank you! Malong banat para kang BG and Warlord. Go! Okay. Magpakatawa sa ta. Hoy pre! Kabalo ba ka katong ipanganak ka, wala ka ni agi sa bilat sa imong mama? Hoy! Nigawas ka sa lubot sa imong papa! Hoy! Kung nidako na lang ka, imo gyapong gidaladala ang tae sa imong papa! Hoy! Ang kaog kanit siya! Makaayot na nagbabay kung magpatabag 5 kadaliri niya. O karon uwagan daw siya kanang 5 kadaliri niya gibutangan niya pangalan sa babae kada usa. O karon uwagan daw sa tagalulo niya ang iyang sound trip, tunto nga gugma. Uwan ka! Ha? Oh, ikaw. Batignaong versus Itsuraan. Yo, minute burger versus sandwich nga bahaw ang palaman. Ug ang inyong dagway pag kaming tanan mananaw kalsada ka merkaduhan, kaming tanan makulbaan. Kay inyong dagway ang hinungdan nganong gipatupad ni Mayor Oscar Oca Moreno ang hapsay dalan. Ha? Okay, ug wag kayong mag-feeling sikat. Kasi kahit may balang araw, hindi kayo sisikat mga gago. Dahil malayo lang ang mararating nyo, mga boss, kapag nakatulog kayo sa bus. Ha? O ayaw mo pag kinapayas, kay imong naong murag si Judas. Ha? Okay. Kaya ngayong gabi, ang mga palusot nyo sa amin ay hindi makakalusot. Hindi kami marunong mamlansa kasi mga linya namin walang gusot. Ha? Dahil kapag ako ang bumitaw ng mga wordplay, maiintindihan agad ng mga tao bawat mensahe kong sinasabi. Hindi mo na kailangang i-replay. Ha? Alam mo ba ang sekreto ko, pre? Dahil ang mga linya ko walang redundancy. Straight to the point ito palagi. Wala nang pasapa sa kalye. At yan ang tinuro ko. Kaya yan nanalo si Flick J. Ha? I'm longing for something regardless, flexible, satisfying. That's what we call desire.
Ang paglaban nyo sa amin ay parang nasa gitna ng gera at gustong ihinto dahil wala nang kalaban-laban pa. Ceasefire. Ha? Ug sa imong gipakita sa ako, dapat lang dili ko maluoy sa imuha. Kay bakakon pa ka sa media. Mas puta pa ka sa imong ina. Musa karong gabi pag humanan nga battle sa imong kwarto sudlon ug pusilonte ka. Bisag naapay mong uyab apilon pa nako siya. Kay bisag igsuon pati ka og kapamilya, parihason ti kag patay ni Ram Rebilla. Ha? Time. Uling banat, kumusta siya kayo na? Let's go. Yo, gusto lang og ribat ha. Guwapo versus pangit. Weh, tinod ba din na? Pagchoroy, pangit lagi mi parang babae sa amo daghan. Diin mi galakag og babae kay sila sa amo ang gaganahan. O kumadto kag Cagayan, ikaw ako pasikatan. Tagaan ta kag burikat na tagpiso pero mungutin di na madutlan. Di na mupatol ang babae sa inyo ha. Kay ang inyohang oten pangitaon pa sa bungot 5 kabulan makitaan. Gamitan pagpuler ang babae mo dagan. Kay di ganahan, di gaotgan. Og bisag unsa kabugat inyo mga bara sa kamong duha sa inyo di mi mukurog. Kabalo ko katapat ninyong duha ka balde nga bahog. Og grabe na kay mo kaalingog-ngog. Siguro inyong oten di nagautog. Aya mo magkinapayas badlo nga sa inyong angkol sa likod nga hubog. O karon, wala mi nangandam kay di na mo kinahanglan ang daman pa. Freestyle among gibuhat pero mas dulot pa ni kung giuyot ninyo inyong kaugalingon ninyong mama. Sakit sa inyong dugan ug kung dili mo gusto irespeto ta mo o sige magpangilami ug magpagawas mi amo sa mong batasan na wala tinuod. Way batasan mao na ay mo sa amo pangluod. Kay ang inyong mga suot karon pula, sakit sa mong mata, kay inyong dagway lagom parya sa iya ha. Ayaw katawa kay maklaro, ayaw katawa kay di maklaro imong ipon puro lagos. Puti lang ka kung hayagan ng suga pero lagom kay kag tipot. Mao nang baho pa ay mong hita sa ginamos. Kung kining duwa naa sa dagat, sulbad na ang problema. Sa kadako sa wait ani, pwede na imo og salbabida. Ha. Last round na. Pasensya sa maigo, bokol. Migo patay mo nganong sa amo mo ni Sokol. Busa palayo na ayo sa mo pagdool. Mga hurado na mubutar sa ila, nasa laag lang mo sa saktong dalan, maong wala mo katoltol. Amo mga tira solido lahos sa inyong sentido. Amo mga kunta tarantado, klaro nga kabado. Unta ka nimo mga kauban imo na lang gibilin wa nimo giuban gipaampo nimo kay matod pa ni Pacquiao, prayer is more powerful than presence. Karon gipatay mo sa mga batang kandado, Puerto Ricans condolence. Oh sige, pagpusilon ta mong duha sa ulo, mga tambok mo na siyang literal na pork barrel. Ha? Kini bay, ang mga tira nimo uban wala sa rhyming, kulang pa kag training. Katong gibuhat ka sa imong ginikanan mautoy literal nga it was stripping. It was stripping sila, grabe tsada kay tanawon. Ang ilang mga beat puro na dagan, mas dagan pa ang pakyo sa ilang lyrics. Sila ang mga rapper na mga critics. Kinahanglan pa mo more improvement ay ha mo mubangga sa mua. Kung seryosoon ta mo og dula, sos round 1 regalo round 3 og round 3 og round 2, di gyapon mo makadaog sa mua. Wala na ni ikyas ang duwa nga sayo pag napadulngan. Hoy mga animal, rap battle ni, di ni tangkalan. Ha? O bisag unsaon ni bugat ra mo pero di mo mga gahi. Kay lagi ko no, mga gwapo ana dire, ikaw ray lahi. Ha? Ang pagkapangit nimo sakto ra pero kini grabe. Di na matambalan, way mo patol sa imo nga bae. Gwapo ka? Lamlam lang ka, mas gwapo pa ko sa imuha. Akong asawa duwa, akong kabet upat, nangita pa kog ikalima. Wa na mo tumpang sa imong babae maskin pag silag nakaragbe. Kay di sila makatripig og murag kulto or unsa ba ingunato na lalaki. Lista na ninyo. Ha? Kani, kung mag-check-in sila, permanente, mahulog sa katre iyang uyab. Kini, kung musakay lagi, permanente, double ride ang pamiliti sa multicab. Time. Sanoy! Last round. Rakang BG and Warlord. Let's go. Hoy! Ayaw apila-pila akong mama, grabe ka kakahilas. Sa likam bilat si mong mama gilumigas. Ha?
O kaniyang ilong gabi kahubag kung way bangag bukad. Ha? O ayaw ko ninyo pasok, amigo. Kailain ko masuko, mang salvage ko og tawo. Ha? Gusto ninyo kidnapon tamo, dadon tamo kilit sa pangpang tapos tukon ko ng liog ninyo. O kung mga matay na mo, sunugon ko ng lawas ninyo anton mahimo mong abo. Pareha sa naitabo ni Daser og ni Corbito. Ha? Og ikaw sa pre. Pareha sa ni. Nganong di naman ka. Okay. Okay. Kaning duha. Kaning duha. O karon para sa amo, ha? Usara mo ka junior o kami ang inyong Senior. ha? Pero sakitan mo karon sa karong gabi una nga battle, pasalamat gyud mo sa ako tol. Kay gitudluan ta mo tol pag deliver og sakto ang mga bala mo sa tawaga mig. Mentor. Ha? O kang impact na ba sa mo mga litra kung kaigo mo dulot sa mo kasing-kasing, mo nag-injection sa. Embalsamador. Musa pauli na lang sa inyo tol kaysa patikos industry wala moy. Future. Kay bisag sa kung saan pa yung pasikat, tangit gapon mo bisag sa. Picture. Ha? Og mga putang ina nyong dalawa, sige lang pakatawak, balo sa sadmi ha. Unsa maning naw nga? Tao ni o halimaw sa banga. Ha? Ikaw sa pre. Gilang, bars mo. Okay. Sapagkat kakayahan nyo sa amin di sapat, itapat sa amin ang tunay na alamat sapagkat armas namin ay talagang kakaiba. Isang sandata ang dala kapag sasabak na sa gera. Di lang na matulis at matibay na isipan. Walang kwenta ang bilis pag sinabi utakan. Abanggain kami, pare ko, ay wag na lang. Ang payo ko sa iyo ay dumistansya ka na lang. At sa mga tira nyo, ako'y nalasing at nahilo bigla. Ha? Kasi mga banat nyo, nakakasuka. Ha? At bago matapos pa ang linya namin, magpapasalamat pa rin ako sa inyo dahil kayo ay dumalo sa ating laro dito. Busa, salamat sa inyo. Time. Time! Lift up ang ingay! Yeah!